Isang gabi, napabalik siya sa lumang taniman. Habang pinagmamasdan ang mga punong kahoy na muling namumunga, lumitaw na naman ang diwata. Naaalala ko sila sa panaginip, sabi ni Lyra, pero hindi ko alam kung sino sila. Sila ba ang alaala na kinuha niyo? Tahimik ang diwata. Tumingin ito sa malayo. Ang taniman ay tumanggap ng isang alaala na mahalaga sa iyo. Ngunit ang alaala ay hindi lubos na nawawala. Minsan, ito'y bumabalik sa anyo ng panaginip, sa huni ng hangin o sa anyo ng isang lugar. Pwede ko ba silang maibalik? Tanong ni Lyra. Oo, sagot ng diwata. Ngunit may kapalit muli. Hindi ito bagay na basta-basta. Ang pagbabawi ng alaala ay nangangailangan ng lakas ng loob dahil baka hindi mo magustuhan ang katotohanan sa likod ng nawala mong alaala. Nag-isip si Lyra. Gusto niyang makilala ang dalawang tao sa kanyang panaginip. Gusto niyang buuin muli ang kulang sa kanyang pagkatao. At kaya, sa ilalim ng liwanag ng buwan, tinanggap ni Lyra ang panibagong pagsubok. Ang paglalakbay sa loob ng sariling alaala. Sa gabing iyon, matapos tanggapin ang pagsubok ng diwata, nakatulog si Lyra sa paanan ng pinakamatandang puno sa lumang taniman. Habang unti-unti siyang nilulunod ng antok, isang liwanag ang lumaganap mula sa puso ng punong kahoy. Bumalot ito kay Lyra hanggang sa siya'y tuluyang makatulog. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang kakaibang kagubatan. Hindi ito katulad ng ordinaryong gubat. Ang mga puno ay may mga mata. Ang hangin ay nagdadala ng mga bulong ng nakaraan. At ang bawat hakbang niya ay tila bumabalik sa isang memoryang matagal nang nawala. May isang puno sa gitna ng kagubatan na ibang-iba. May nakaukit ditong dalawang pangalan, si Haring Dalyon at Reyna Amihan. Sa paglapit niya rito, biglang bumalik sa kanyang isipan ang lahat. Si Reyna Amihan at Haring Dalyon ang kanyang mga magulang. Sila'y sabay-sabay noon mananghalian sa ilalim ng punong mangga. Masaya silang nagkukwentuhan noon kung paano makahanap ng mapapangasawa si Prinsesa Lyra. Ngunit nang dumating ang matinding tagtuyot at nagsimulang mamatay ang mga tanim, nagkasakit sina Reyna Amihan at Haring Dalyon at hindi na nagising. Ang araw ng paglisa ni Reyna Amihan at Haring Dalyon, ang mismong alaala na kinuha ng taniman kapalit ng kanyang hiling. Napaluhod si Lyra sa harap ng punong may ukit. Ngayon ko naalala, kaya pala may puwang sa puso ko, dahil kayo ay wala na. Biglang nagliwanag ang paligid. Ang kabuuan ng gubat ay tila nabuhay. Ang mga puno ay muling namulaklak sa loob ng kanyang panaginip. At ang tinig ni Haring Dalyon at Reyna Amihan ay narinig niya. Salamat, Prinsesa Lyra, anak. Sa wakas, naalala mo kami. Hindi man namin naabutan ang pagbabalik ng sigla ng hasyenda ng kaharian, alam naming tinupad mo ang pangako natin, ang alagaan ng kalikasan at ang buong kaharian. Nagising si Lyra na may luha sa kanyang mga mata. Ngunit, hindi na ito luha ng pagkalito, ito'y luha ng pagkabuo. Muling bumalik si Lyra sa loob ng taniman. Tangan ang liwanag ng pag-asa. Bitbit niya ang maliit na sisidlang may tubig mula sa bukal ng alaala. Isang banal na lugar na ipinakita sa kanya ng punong matanda sa panaginip. Ayon sa diwata ng kagubatan, ito raw ang susi upang mapawi ang sumpa sa mga punong bumubulong. Dahan-dahan niyang tinulo ang tubig sa paanan ng pinakamatandang puno. Sandaling katahimikan ang bumalot sa paligid. Ngunit, maya-maya, nagsimulang gumalaw ang mga dahon kahit walang hangin. Parang may masayang buntong hininga ang kalikasan. Salamat, Lila, bulong ng punong kahoy sa hangin. Namukadkad ang mga bulaklak. Ang dating tuyot at madilim na taniman ay biglang nagliwanag sa makukulay na mga dahon at mababangong bulaklak. Lumabas mula sa anino ng mga puno ang mga dating nawalang nilalang, mga duwende, diwata at espiritong tagapangalaga ng kagubatan. Lahat sila'y yumuko kay Lila bilang pakilala sa kanyang kabayanihan at malasakit.
Naluha si Lila. Hindi niya inaasahan ang simpleng kagustuhan niyang tumulong ay magbubunga ng ganitong kalaking pagbabago. Muli niyang narinig ang tinig ng punong matanda. Ang kabutihang ginawa mo ay mag-uugat sa puso ng bawat bagong punla. Mula noon, naging lunti ang muli ang taniman. Tinawag itong Hardin ng Pag-asa.